Hello guys! Welcome back sa mundo ng agimat at mutya. Sa video na ito ay tatalakay natin ng mutya ng tagatak. Ano ba ang tinataglay nitong kapangyarihan? At paano ito makukuha? Ang mutya ng bato ng tagatak Sinasabi ng mutya ng bato na ito ay may katangian ng tibay sa kapal at kunat. Ang mutya na ito ay mahirap kuhanin kung ikaw ay nagnanais magkaroon ito. Dahil sinasabing ito ay bibihira lamang makita. Ang batong mutya na ito ay mayroong katangian o hitsura ng hiwa-hiwa sa balat. Alam mo ba? Ang mga hiwa nito sa kanyang balat ay sinasabing mayroong natatagong mahika na kung saan ay nag-aangkin ng pinakamalakas na enerhiya na nagsusuplay. Ang kapangyarihan nito ay nagtataglay ng pananggang baluti na masasabing pananggalang. Sinasabing ang mutya na ito ay makukuha lamang kung ikaw ay merong isang tagagabay o ermitanyo. Ang mutya ng tagatak ay isang sagradong mutya na nagtataglay ng espiritong gabay tulad ng inkanto o inkantada. Well guys, ano nga ba ang kapangyarihang tinataglay ng mutya ng tagatak? Ang mutya na ito ay mayroong otomatikong gumagana sa oras ng pangangailangan. Ito ay may kakayahan na manalo palagi kahit saan mang laban. Maging sa baril o bala o kahit anumang patalim. Dahil ito ay sinasabing nagtataglay ng kapangyarihan ng kunat, tibay at kabal ito rin ay may taglay na pambuhay sa kapwa niya mutya. Katulad na lamang ng mga mutya na hindi ka pamilyar sa kakayahan. Kung may tao na nagbigay sa iyo o ikaw ay merong nabiling mutya. Ang dapat mo lang gawin ay pagsamahin ang mutya na bago at ang mutya ng tagatak. At sa gayon ay magkakaroon ng bisa ang bago na mutya. At tiyak na madaragdagan pa ang lakas nito. Ganyan ang kapangyarihan ng mutya ng tagatak meron siyang pambuhay sa kapwa mutya. Ang mutya na ito ay merong kakayahan talunin ang mga salamangkero. Tulad ng gawang mga itim na mahika, kulang, barang, kilkig at palipad hangin. Ito rin ay may kusang nagpaparusa sa mga tulad na nabanggit na mga elemento o tinatawag natin na bounce back, nakapangyarihan. At kung ikaw naman ay nagtatanga ng mutya ng tagatak, sinasabing ikaw ay maaaring pumunta o pumasok sa mga lugar ng mga engkanto na hindi ka maano, hinding-hindi ka nila magagalaw. Sinasabi rin na ito ay mainam na pangkombinasyon sa mga mutya ng panggagamot. Pero tandaan na bawal itong isama sa mga mutya o agimat na pampaswerte. Dapat mo itong ihiwalay sa ibang lalagyan ng tela at lagi mo itong pahiran ng sagradong langis tuwing biyernes. Sinasabing sa tuwing ikaw ay nagpapahid ng langis, dapat mo itong iharap sa gawing silangan. Kung meron ka nito, ang dapat mo lang gawin ay ibalot ito sa itim na tela. So guys, bibihira lamang ang taong pinagpala at pinagkakalooban ng ganitong mutya. At kung ikaw ay meron nito, dapat mo rin itong alagaan. Sinasabi rin ng matatanda na kapag inalagaan mo ito ng mabuti, ikaw ay aalagaan din niya. At tandaan na kapag ikaw ay meron nito, huwag na huwag mo itong ipagyayabang at ipakikita sa ibang tao. Dahil mawawala ang kapangyarihan nito, gamitin lamang ito sa kabutihan at huwag sa kasamaan. At higit sa lahat, tayo po ay magtiwala sa ating Diyos na lumika dahil siya lamang po ang pinakamakamangyarihan sa lahat. Maraming maraming salamat po. God bless. Thanks for watching and goodbye. So guys, sana ay may natutunan kayo sa ating video at sana ay nakatulong sa inyo. At kung gusto mo pa ang ganitong video, e eh, paki pakicomment naman sa ibaba. At kung nagustuhan mo ang video na ito, e eh, pakibigyan naman ng thumbs like at pakishare na rin para sa kalaman ng iba. At huwag kalimutang mag-subscribe. Pindutin ang bell para lagi kang updated sa bagong upload videos ko. As always, like and share. Ingat, God bless. Thanks for watching and goodbye.